Mga kaibigan, welcome back. Ano, meron din tayong 3 days na naging pahinga after nung naging tournament natin sa Dream League Season 22. Again, congratulations for Falcons winning yung Grand Finals na yun with a 3-0 no sweep against BetBoom. Pero dito guys, syempre kami nga pala ang inyong official Filipino coverage para dito sa Elite Tournament natin. Makakasama nyo kami ni Sir Jules and yung ating bueno manong bakbakan. Walang iba, Geek Farm na consistent. Lagi second silang place lumalaban sa Grand Finals, nabibitin lang sa dulo. And yung mga kalaban galing Open Qualifiers 2, sino-sino ba yan, Julius? Siyempre sila Bosco with Darling lineup 2.0 na wala yung former dalawang support nila, which is si and yung Kerry. And yung Kerry sa Palos na napunta sa Blacklist. Si Drake na may bagong team ngayon. At nilaglag yun niyo na Salvation. Mm-hmm. So talagang mainit to. And siyempre guys, The Jing Revenge. Yan, siyempre, especially, si nagkaroon tayo ng roster changes eh. Geek Farm, ang pinalit nila for Jing is Bimbo. Hindi naman na zero si Jing since inampun siya dito ng Darling and nag-qualify naman sila for this tournament. And nga pala guys, dalawa ang magka-qualify. At least, nagkaroon din tayo ng 2 slots, di ba? We have Aurora na direct invite na. And automatic syempre, tatlo na. Yes, dalawang slot for this tournament, ano, and mainit-init yung bakbaka natin. Dalawa rin actually yung live natin dito sa Rejules. Yes, and so inaanyayahan namin kayo guys na support yung ating stream. Do share yung ating live, mga kaibigan. Napakalaking bagay niyan, ano. Again, sa mga nagtatanong laglagan na ba to, meron pa naman lower bracket, pero wala tayong group stage. Rekta-rekta na to guys. Best of 3 tong mga matches natin. Yep. So talagang mainit agad, umpisa pa lang. Yun yung solid dun, ano. And for, oy, thank you so much. Teka lang ha. Ano yun? Iabot mo lang. Hindi pwedeng ikaw lang yung merong ano dito. Skartehan natin yung bet. Oy, naalala ko lang. Thank you so much for the... Par. Naalala ko lang par. Yung 5H, pwede mo na isin mamaya. Yeah. Ay, par. Secure din for 1 week eh. Oh, bet muna tayo syempre. Oh. Map 1. YOLO na tayo, darling, game number 1. Aros tekin mo, Jay. Ang ganda na kasi, 2.7. Bakit naman hindi? Ads, 500. Ads-based naman eh. Tsaka... wala naman tayong talo dito. All Filipino lahat yung maglalaro dyan. Ang matatalo lang yung bet natin. Yung pero bet sa natin. Team natin, ang sinusuport lang wala. Pero yan guys, sa mga gusto mag-bet, syempre, punta lang kayo sa 1xbet. And take advantage up to 6,000. Welcome bonus nga po. Once na ginamit yung promo code namin na Kuya Nick. All caps po yan. At mag-message lang sa Kuya Nick page. Baka pengi naman t-shirt. Tinalisikan mo ako pare. Wala na, okay lang yan. Ano ka ba? Coffee naman ng SB yan. Para hindi pa pwede yung... ano, wala kang tissue eh. Ang gagawin ko. Hindi pwede yung Messi, Ronaldo dito ha. Ah, sorry. Hindi pwede yung Messi. Malagkit yan par. Malagkit yan. Pero ha. Eto na. May draft na agad may tayo. May draft na agad tayo. Oh. And yung... ay, sorry. Alam mo naman eh. Mahilig kong itago eh. Si Boy Tago talaga to eh. No? Kahit kailan. Pero yung guys ha. Hindi naman na bago syempre yung draft natin. Kung ano yung meta. Yung pa rin. Adopt ng Sian. Lalo pat nung Dream League nga na naglaro. And speaking of meta natin, never lumusot yung chin. In our eyes, yung chin. Tapos, yung first ban Julius. May zero pa na yung scheme yun. Yun na nga. Parang, sabi mo nga na. Parang nakalimot sila. Ang pinrayo ban kasi nila dito is Huskar. NP. Hindi natin siya nakikita eh. Parang, ano take mo about sa NP ban dito? Scouting report ba yan? Meron silang info feel about ko, dyan sa Geek Fam? Binis lang ni Kuku. Kasi may din mo talaga mag-NP tong Geek Fam. And support to carry eh. Oo, at nararad nila yan. Sa kahit anong particular na position. Oo. So yun nga guys, bago lahat, syempre like and share nyo muna yung ating Facebook live stream. And speaking, syempre shoutout mo si Angel. Pa-shoutout, Sir Jules. Si Angel ngayon. Ewan ko. Shoutout kay Angel Joy Manuel. Eh. Yan. Magandang hapon sa inyo sa lahat. And YouTube, open na, Twitch, and Facebook. Yes. Open and, na rin yung wager natin guys. And ano pa yung open pa? Syempre, J&J Orphanage. Yan. And slight Paella. Oo. Ade, J&J and Pajardo Cousins. Pajardo Cousins Collection. And guys ha, ulitin ko lang, J&J Orphanage is now open. Never nagsara. Never nagsara. Pero ito ha, very interesting support choice. Apa? Apa. Para doon sa sustain. Kasi given, chin kalaban mo rito, nandun yung Hanop God. Mm-hmm. Possible makeup, bloods. And gusto kong i-adopt din. Syempre, nakakita tayo ng support terror blade. Pero since this is apparition, mag-end up na to as carry. Kasi, there nung semis or lower bracket finals pa finals na doon na naglabasan especially mga extreme bet boom also for Falcons din secret nireran as 4 eh yes. Yung third blade, tingin mo ba pwedeng pumunta sa ganung klaseng route yung
Team Darling dito with Jing? Possible, possible uh-huh. yung Terrorblade. And guys, sa mga nagtatanong sino ba yung pumalit kay Jing? Sa walang Gitan, iba. Walang iba. The most explosive! Ryan J.K. Bimbo. Uh-huh. And syempre, ang partner lang naman, the most expensive. The most explosive and the most expensive. Dalawa yan. The most explosive, the most expensive. Tingin mo ba, may, syempre, kay Bimbo, sa mga joke time ninyo, tingin mo ba at least 2 shots or 1 shot lang o walang shot? Hindi, tingin ko meron ito eh. 1-2 shot. 1-2 shot. Kung may 1-2 punch, may 1-2 shot. Syempre, ikaw may dalawang pump ka din. Dalawang pump pa yun. May dalawang pump. Kung si Sir Jules may dalawang pump, si Bimbo may dalawang shot. Oo, 2 shot pwede, sa akin. Pwede ha. On drugs yan, tingin mo? Hindi, may coke may naman coke, yan. May coke naman yan, syempre. May coke ski naman yan. Syempre, first game of the day ka. Hindi pwedeng on the rocks yan. Kailangan may, ano yan, may Shark, halong coke. Shout out kay Boss Bimbo, no? Debut ano niya to. At, and, kung di ako nagkakamali, ito ulit yung all-Filipino lineup na mapapabilang si Bimbo, di ba? Kasi, last time, SMG siya eh, naglaro eh, di ba? Sino yung trim yung pangalan ng isa sa gig pa? Mineski Dota J. Di ba? JQ, ang pangalan ni Bimbo is ano ba? Ryan JK ka. Ryan JK. Yun ang full name niya, Ryan JK. Basta J, malakas naman kasi yan. Alam mo naman na dapat yan. Hindi, yung ibang J malakas. Ikaw, malakas yung tama. Malakas yung tama. Pero ito, MK. Mas malakas pa rin. Oo, ito possible MK support or SBN support sa tingin mo. Mm-hmm. Kasi MK, ano sila eh, port pick. Maganda rin ito agad sa center. Mm. Makakaling ka. Pero tingin ko, support na ito, J. Itong MK. MK ni Bimbo? Parang ano yan, parang mangyayari, Shinkyu inspired na Monkey King yung pwede nating makita dito, if ever, ano? Mm-hmm. So, ano yung magiging hero dito ni Yowie? Pwedeng last pick yung hero dito ni Yowie. Mm. Tingnan natin, kasi hindi pa rin nagpapakita ng mid tong Geekpam eh. Hirap din ha, syempre, more on team fight yung strat na gusto nga implement dito. Yun nga, like I said, makakita tayo yung support Terrorblade, pwedeng mangyari, diba? And ito na nga gagawin nila. With Jing, kasi yung APA magiging 5 na to, technically, di ba? Matic yan. Mm-hmm. And, syempre, ano bang hardest counter kay Sven? Ursa. Pero, and good laning din against Mars. Tapos, kung kasama niya, MK. Monkey King, mili-mili dalawang lang. Mili. Oh, dalawang mili. Medyo all goods yung kay Ursa. Pero, ang ano kasi neto, Jay, yung Ursa kasi, ano siya, mm-hmm. parang... Hit or miss? Hit, hindi, parang gano'n na, sabihin natin hit or miss, pag hindi maganda early niya, mm-hmm. ang bagal niya ang form, single target siya yung hero, yes. kailangan niya ng Fury para maboost yung form niya. Compare kay Sven na meron na siyang automatic Fury, yung yes. cleave. So, kahit malugi si Sven, iwanan mo lang itong mga 5 minutes sa jungle. And kung titingnan, waiting game tayo dito for Geekfam, ha? They need Wukongs, they need Godstrength, they need Arena, they need... Hand of God dito, wala eh. Walang hinihintay, no? Yung Sander for TB, support naman siya dito, so wala masyadong magiging issue. Apa blast siguro. Yun lang yung pila, yung pila ka parang hinihintay dito. Uh-huh. Tignan natin, so last pick na lang, parehas mid eh. Magkakaubusan, and ngayon, na-ban out na Templar. And guys, Pop. Si Yowie, di ba nag-a-problema last time? Ayun, pinabootcamp ni Coco doon sa bahay nila ngayon. Sa bahay nila, Para kasi, nakita ko nga yung palang latest post, nasira yung PC niya, nagawa na, internet naman yung problema. Oo, nawalan. So, nandun siya ngayon. Nandun ngayon si Yowie. Sa bahay nila ko. Alright. For the qualifier. For the meantime. For the meantime lang. Ikaw ba, for the meantime, nasa ka nung nakaraan? For the meantime, nasa, ano, kasamang mga... Chikiting patrol. Kasamang mga animals. Locals muna. Pero ano magiging ngayon Yowie? Mag-end up sila sa Pangolier. Makes sense. Walang pamigil eh. Tsaka space tempo yung ganitong Dota. They have the Centaur, Pango. And in terms of pushing, siguro lagay natin si TB sa parang pabasag sa kanila dito. Yun lang. Kahit paano, yung support 4 naman na naka-metamorphosis eh. Kahit paano, makabasag pa din. Pero paborto ah, kung ikaw yung Geekpam dito, yung Wukong, yung Arena, Sven, mm-hmm. tatlong melee to eh. Yep. Apat nga na melee sa side ng Team Darling. So pagalingan na mamaya ng execution pagdating sa so, Primal the Beast primal. Lang. Minilihan ang battle for melees, no? Battle mga core heroes natin dito, Julius. Yes. And alam naman natin yung matchup ng Pango tsaka ni Primal Beast. Gusto ko nga yung last ban nila. Siyempre, medyo weird yung tendency ng draft ng Geekfam na napadazzle ban sila dito sa huli nila eh. So, mahirap na eh. Ang na-expect ko, gusto ko sana mabanggit, baka maglabas na naman yung Geekfam kasi sila yung nahihilig sa Bounty Hunter. Ayun. Pero buti nag-Primal Beast lang sila dito. Parang dito walang gagawin yung Bounty Hunter. Oo, talaga. Hirap. Si AE lang yung parang pwede. Tapos pabor pa, syempre, melee din yun na, alam mo yun,
easy lang for Urs. Nag-lunch na ba kayo, J&J? Yan. Actually, hindi pa po. Kasi not yet, not yet. Siyempre, 12 start natin. Sa 12, hindi tayo makakain. Siyempre. Pero ito na nga, game number one, ang unang araw natin dito sa Elite League Close Qualifier ng Southeast Asia. Umpisa na Geek Pump and Team Darling. Kayo, kanino ba kayo rito? Yun. Ikaw ba? Sa tingin mo, sino na kalamang nandang? Pero yung tanong ni Boss Christian, Boss J&J, san, kano, ano? Saan ba tayo nagbet daw ngayon? Nagbet tayo ads lang, syempre. Ads lang, Team sa, Darling. Oh, Darling, ganda pero ng ads sa eh. Drop. Sa drop? Tingin mo. Primal Beast. I think, Mango. Ano ako, sa win streak ako nung Terrorblade na support. So, Darling ka? Hindi ba, nakita mo na tayo yun? Sakas natin yung TV meron support. Isa. Meron wala. Isa. Wala. Five? Sino? Four. Meron four? Isa. Hindi ka matalabas. Eh, secret lang naman nag-four eh. Meron. Ginagawa na may four. Pero sa mga 5-6 games na nakita natin TV, puro panalo. Puro panalo yun. Basta kami yung panalo. Oh, so, doon ako sa May Terrorblade. So, stick ako dito sa J&J betting site. Ako naman, tiwala lang ako sa Chin. Uh-huh. Kasi sabi, ikaw na mismo nagsabi. Totoo, binakalusot yan binakalusot eh. Ngayon natin makikita eh. Ngayon natin makita kung yung Chin talaga is galong ka-OP talaga siya. Once I'm open. So, I go for Geek Pump. Diba? Kumaga, kahit sino naman manalo rito eh. Oh, gusto mo? 5H kasi, 1H lang. Oh, hindi na. Senda na lang ito mamaya. No, senda mo na lang. Alam mo yun. Kailangan syempre paid muna tayo. Paid muna para paid muna. Panibago. Ano ba yari sa Lakers? Minulpi na ba? So guys, ayun na nga. Tapos yung ating drop. Syempre, like and share nyo muna yung ating coverage. And shoutout sa lahat ng viewers natin na nanonood dyan sa Facebook, Twitch, and YouTube. Mainit na mainit. And dalawa po yung kukunin dito sa Elite League. 2 days lang to. And wala po tayong group stage. Best of 3 po lahat yung laban natin. And syempre, yung price, hindi pa ginawang 1M. 960. Tinipid ba ng 40? Siguro, baka para balance. Para balance yung, tingin ko binalance nila. Binalance lang yung price, no? Kasi yung first price, 300 eh. Nakita ko eh. Parang binalance. Wala nang talbots dito. Pero, direct palagyan lang tayo ng in-game sound. Syempre, ano tayo dyan eh. Official. Official tayo. Shoutout pala kay Boss James Bryan Conde. Eh, napapashoutout. Ayun oh. Po, boss. Si Michael Angelo nag-comment na ayun naman pala eh. What do you mean by ano man ayun naman pala by Boss Alo? No. Hindi, ano daw eh, the most expensive. Hmm? Ayan, good PM kay Mark Ian Pardo, isa yun sa mga ano natin. Pardo ha? Brothers ba yan? Kasama sa Pardo Cousins. Kasama sa, ano yan, kasama sa Pardo, ano yan, Cousins. Isa sa mga nag-ano ng J&J Orphanage. Isa yun sa mga nag-donate. All in yun na, darling. Ayun na, ayun na. Ayun na si Michael Angelo. Kayo ba? Kayo ba lang musga? Times 4.7 ba naman eh? Bagong tournament to. Baka malay natin. Redemption art na talaga ng isang Michael Angelo. Ano to? In Jing with Trust or in Bimbo and Scheme with Trust? Sino naman yung pag-iisipan natin? Alam mo kagandahan dito, syempre, par. Sa tournament natin. Hindi naman tayo ulit puyat, di ba? True. Ito yung maganda. Timeline natin ngayon. Pati sa inyo, Pabon, syempre, hindi lang sa amin as a caster. Yes. Kayo din as a viewers. Di naman pupuyat. Hindi tayo mapupuyat. Anong, siguro mga 9 p.m. Max, tapos na tong tournament natin. Kateri ka ng araw, kainita ng araw. Ganun din kainit yung mga magiging laro natin dito, no? So, please do like and share yung ating stream, mga kaibigan. And pause lang tayo ng konti lang naman dito. Welcome back ulit, no? Sa mga tropahan natin dyan. Si Boss yung Densanity, si Abad Dota po ba yan? Yes po, si Abad po ang carry ng Darling 2.0. And Abad is back. It's been a long time, parang taon din. So, nawala siya. Almost 2 years, if I'm not mistaken. Kasi parang... 2 years. Hindi almost. 2 years talaga. 2 years talaga, no? Nawala siya sa... Pero never naman siya nawala sa pag-grind. Pag-grind. Yun naman yung kagandahan doon for Mr. Abad. Eh. As long na naglalaro ka naman araw-araw, andun na yun. Tsaka once sa Dota player ka, parang masasabi natin na talagang... Ano mo na yan? Nasa dugo mo na yun eh. Oo, kumbaga muscle memory mo na yan. Habit mo na, di ba? Siguro yun lang. Kumbaga, yung... Pag ikaw kasi as a Dota pro player, pag susunod kasi yung nasa competitive ka, iba yung parang kumagay aura mo, tumataas yung level mo. Kung ikaw wala ka sa Dota scene, pero nag-MMR ka, kumaga may aura ka pa rin, pero parang masabi, level 1. Pabubus yun, magle-level 2, magle-level 3, as long natuloy-tuloy yung tournaments mo. So again, big shout out sa mga tropahan natin dyan, ano? Kila Boss Jeremiah and sa Facebook. Das mga tropa din natin dyan sa Twitch, na active din ngayon. Like nyo na rin yung stream natin dyan sa Twitch, guys. Sa mga sa YouTube natin, sila mas madalas yung lamang eh pagdating sa viewership natin diyan, dami. Like nyo yung stream natin diyan, guys, and syempre, gaganda yung algorithm, marerecommend tayo sa mga nag-open up ng YouTube. And syempre, ano to? Way back. Oh. Kuku Bimbo, Mineski TNC. Nalala mo ba? Mineski TNC. Yun ang masabi natin way back. Ano GCash nyo, Penge Purse. Oh. Ay, hindi po si Jasosas ngayon. Joma Fardo. Joma Fardo. Punta lang sa tanggapan at ang naka-assign po ngayon for the J&J Orphanage is Joma Pahardo. Ay, nag-iisang poging Joma Pahardo. And syempre, the connection niya. Oh, Paella connection. Paella connection, Pahardo. The Cousins.
Yung live niyo, Boss Jay, nasa 1xbet daw. Uy! Mm-hmm. Maganda kayo. Siyempre, eh, ano tayo, guys, yung 1xbet, para sabihin ko sa inyo, guys, ha, sila, most of mga magiging tournaments natin na mag-held, sponsor sila dyan, guys. Mm-hmm. Ganong ka-solid ang 1xbet, mga Kuya Jude, pa-shoutout ako yan. Shoutout kay Reinhardt, kay Brian, ayan, ayun, kay Rodrigo, yan. Happy sayang, day. Guys, habang nakapost, hindi kasi si Jasosas yung TD natin. May dalawang pump ba tayo dyan? Nakaready? Nakaready, we, dalawang pump dyan. Dalawang pump muna for, ano, andyan, labas mo, paeng. Dalawang pump muna. Dalawang pump muna, pampainit. Pampagano lang, guys. Dalawang pump lang. Ayan, up. 1-2. Okay na. Teka lang, baka mawala ng gana pala yung magtatanghalian. Pasensya na po. Uy! Oy! Ano yan? Huwag yun. Easy lang. Pig-duel ha. Hindi pwedeng nagdo-duel dyan na ano ha. Showdown ha. Ay, sakto. May Primal Beast. Ayan. Pakita mo yung trample. Trample, mamaya. May trample dyan. May trample tayo. Crazy time. Pakita mo yung crazy time. Hindi, may trample dyan. May trample. Ayo pala. Yung unga-unga mo. Unga-unga. Pakita mo yung trample dyan. Omoj. Yung trample. Ito yung trample dyan. May trample dyan, pare. Unga-unga. Kompleto tayo dito sa Kuya Nick, guys. May adi... Uy, ano nangyari? Yan. Nawala. Nag-break sila? Nag-break, guys. Nag-break lang. Pause sa gulit eh. Kanina ganun din eh. Na-delay din yung ano natin bago mag-start eh. So, cheers muna, pare. Hindi, saan? Pupus na eh. Shagan talaga. Bumili kang bago mo. Caffeine. Sa katanghalian. Sarap niyan. Kape, tas wala naman dyan. Ayun. Acid ang nabot. Acid ang ginagot. Pag-pump, nag-pump din yung speed down natin. Trample to enjoy hard na ba si boss ko as, ano? Oh, nandun si, ano, guys, ha? Kakasabi ni Sir Jules, kung kararating nyo lang, for the meantime, si Yowe ay nakila boss ko muna, di ba? Tama? For the meantime nga. For the meantime. Doon muna naglaro si Yowe sa bahay nila, Kuku, guys, uh-huh. Kasi nga, medyo sablay yung internet connection sa bahay nila, ano eh, nila Yowe. Tanong lang if SA lang, ano, ando, hindi ko nakita yung sa Twitch natin eh. Mga boss, ba ito na nag-reply sa Quinic page? Wait lang natin guys, baka maamang lang, no? Baka nag-lunch break, mga sir. Ah, wala na daw. Wala na, nakauwi na. Umuwi na kagabi, nakauwi na kaninang 1 eh. Okay, umuwi na pala. Guys, so baka okay na kila baka boss okay na. Yo-E. Tsaka syempre, kung ikaw din player, baka mas comfortable na nasa bike. Iba pa rin kasi yung aura pag nasa bike. Uy, nagkabakbakan na dito agad, binalik na. Yung matchup nga natin, laging lugi dyan yung pangol, Sir Jules, sobrang ah, diba? Pero last time, sinabi ko rin. Nakapalag na. May mga times na nalalaban eh. Depende sa player eh, diba? Ayun nga, sabi ko sa'yo, gagawin eh. Mm. Ano eh, Shinkyu expired, ayun no? Ay, inspired. No? Oh, one down by one the most. Down. The most explosive. Oh, dalawang shot muna for boss. Dalawang shot pa, kung dalawang pump. Two shot to para ibigin mo. Dalawang shot muna. Two shot ka muna ba? Uh-huh. And syempre binabati natin diyan si Boss Bimbo no na nagbabalik. So ano mangyayari nito kay Mars? Ay, no? Solo lang talaga si Mars dito sa top lane, no? Nakakadalawa na mga sir ha? Sa span na 2 minutes, 2 couriers na inauuwi dito ni Raging Potato mga sir. Talagang ano nga na binggit nga natin sa Boss, draft Shinkyu inspired. Basta mo pala kasi ng nung Dota 2 sa. Konti lang, a little bit. A little bit lang. Mati. Medyo mahina eh. Boss JNJ, safe ba ipusta ang motor ko sa Darling? Wait nyo muna yung first series nila. Pag ito kasing Geek Fam na overcome nila, doon masabi, super strong yung Darling. Remember, Geek Fam yung most consistent team na umabot na ng tatlo na Grand Finals, tama? Tatlong Grand Finals hindi lang nila sa second. Hindi lang nila ma-pull off full off. Pero sila yung nag-represent sa atin nung nagsama yung sa China at saka si... Lilabanan din nila Grand Finals, Aster noon, diba? Kung main fight sila doon, diba? Tapos, yung pinakuli nila versus Talon, which is the game 3. Ay, ano rin nga tayo eh. Ay, hindi 3-0 yung for Talon. Yep. Yung kita mo yung pinapakitang impact agad dito ni Bimbo. Gusto mo regular? Gusto mo regular? Regular, pare. Okay, Bimbo, yan. Oo. Ilang minuto timer ni Bimbo bago sumabog? Easy lang kayo, guys. Alam ba? Wala pa yan. Matagal pa yan. Matagal pa yan. Mga 30 minutes yun, guys. Pag napilan ni Boss Bimbo na, teka, malakas kami ha. Pwede yata yung maalas yung play ko dito, ha. Pag medyo lamang na, dun mo na malalaman. Yun. Ayun lang, Yowie, bossin. 1K pera ni Yowie, pero wala siyang bote. Kasi tsaka yung matchup na nga nila dito, na bossin siya. Dahil yung courier talaga, dinadali. Oo, ayun. Tignan mo si... Undetected kasi yan, eh. Bossin niya, eh. Pag nakaganyan yung MK, eh. Diba? Kailangan i-click mo pa yung mouse sa mapa para makita mo talaga yung MK. Hindi mo siya makikita sa minimap, eh. Yes. So, wala pa naman tayong patayin dito. Natsumi nga rito. Sven. Parang old school, ha? Sven Chen, no? Eh, nung nga dati, since Dota, talagang lane na yan, eh.
Ito nga yung Chen na lumabas din dito, no? Hindi natin nakita ito, Sir Chris. Hindi na na-pick, hindi natin nakas talaga sa Dream League. Sa buong tournament ng Dream League, di ba? Sa buong Dream League. Na nakas natin, ha? Baka malay natin. Oo, sa iba, meron, eh. Meron pala. Meron naman kay La Mike daw na nabanggit niya sa akin, nakas niya, no? Meron isa. Please. Tayo wala eh. Wala talaga tayo nakas natin. Tapos nabiyayaan pa tayo dito since, syempre, alam mo naman si Skim gumamit ng ano eh, di ba? Saan team si Akashi? Talent po siya, guys. Ay, pero botongli ng aga naman eh. Itong... Yep, and easy first blood na nga aga. That's gonna be Mac with a solid rotation, killing Kukus Centaur, and mababawian naman si Mr. Cox sa taas, and that's courtesy of Abeng. That first blood, Julius. Eh, syempre, Brotos by 1xbet. Sa mga gusto mag-bet, guys, leave lang Quinic Pitch at gamitin ang aming promo code Quinic, matatabang letra, bigyan, up to 6,000 ang ating welcome bonus. So, ano naman, given na naka-first blood sa bottom lane, buti nakabawi naman din agad. Kasi yung top lane, parang, ano na to, yung sacrifice na ata yung lane ni Cox dito, Jay? Kasi solo ka na lang, tapos kalay mo pa, usa. At the moment, alam mo yon, siyempre, naka-first blood goal dito yung Gig Farm, yung bosset na pang-courier hunting, di na lumilane yung Monkey King, talagang more on courier sniping na lang yung ginagawa niya dito, yung tracking niya, no? Pero partida, isang words pa lang yung nilalapag niya dito for the info, ah. Diba? Pero, nag-run up na yung words niya kanina, doon sa may kabila. Sa kabila yun, sa may left side. Ngayon naman, naglagay ulit siya. Dito naman sa may kabilang gilid, ano? Pero, di ba masyadong ano to para sa MK na 6 minutes level 1 pa rin siya? Kasi sige, parang napapansin ko nagpapali, kumukuha siya XP at least level 2 man lang. Yan. Ano yun? Uy, kita ka dyan, Bimbo. Siyempre, delikado si Mr. Raging Potato. Aray, dito. At kasi yung tower siya? Eh, yun yung papatay sa kanya. Ay, long. Nice play for Abeng. Addressing na, teka sobra na eh, abuso na eh. Hindi ko alam kung tama yung ginawa ni... Ay na, gumana! Gumana, gumana! Gumana, nagtik yung bomba. Nagtik yung bomba, guys. Ano lang yun? Kung piccolo pa lang yun. Piccolo pa lang yun, guys, ha? Hindi, papap, papap. Papap. Papap pala, papap. Papap pa lang yun. Ang upgrade doon, ano na yun, piccolo eh. Ayan, easy so, lang kayo guys, nagpapap pa lang si Bimbo. Pero ilang courier ano na yung snipe niya bago siya ano nadali siguro, dito? Mga apat, let's say, apat na. Apat, parang mga ganun na nga. Pero masyado kasi maasim, yung kita mo yung AA lang doon, tsaka sa yung tower yung masakit yung damage nung ano eh. Pero feeling ko, since ganun naman yung magiging playstyle naman dito ng Geek Farm, sobrang pabor nun for Cox, ang taas level niya dito ha, wala siyang cashier eh, di ba? Oo, kahit sabihin mong... Unlike kay Kuku na, siyempre kasama niya most of the time yung support niya dyan. Ayun ito, sumakto pa ka mo, nag-run. Nawala na yung defensive vision dito ng Darling kanina dyan sa may pwesto ni ano. So pwede nang mabigyan to si ano, si Abat. Yup, and then Sanity ngayon, pinagpaplanuhan na, here comes Mac. And nandun yung boundless strike even by Raging Potato. Pero natagalan nga lang si Cox, ano, siya sana yung, possible alam mo yun, umispir dito. Ah, wala rin siyang arena, Jay. Okay, hindi siya nag-take, pinalakas niya dito yung rebuke, no, and the first kid. Nag-level 3, ginawa niya. Yun lang, patay sana yung kami. Kasi the miscom na, wala ka palang arena eh. Ang hira ka naman, pari. Possible. Possible miss, ano yun, miscom. Kasi parang kung ikaw din sa Primal Beast, sure kill na to. May arena yung tropa ko eh, wala. Agree ako dyan kay Boss Yuta na hindi pa sumasabog. Tinesting lang, kumbaga, ano pa lang warning yun? Shot, warning shot warning pa. Shot, pero naku, boss ko, pangalawang death na dito ni Kuku, mga God sir. Strength yan eh. And Natsumi with a God Strength paid off dito sa first try, ano? Matigam, once makita ng Geek Farm na ginamit mo yung hoop stamp, yun na, pwede ka nang patayin talaga ng Chen tsaka Espen dito. Da, maganda yung nilalaro mga sir dito. Currently, top net na yung top 2 cores. Boss 1, ay, dito na, tumesting na nga. Naka-ready na rin naman yung onslaught. And Abad doesn't have any idea na babalikan siya dito ni Mac. And potential pang makuha yung Tori dito if ever. Mac, ayun, itatrample niya na lang ito eh. Kunin niya yung creep wave yung... and then babasagin ni Mr. Cox. Ano, sasabay yan, pati yung neutral. Ganun ka-efficient, ano? Tinawag ulit ni Cox si Mac. Mac, sorry. Ito meron ako. Grabe. Ito meron na akong ano. Meron na akong arena. Hindi mapapaya yung Cox mo dyan. Hindi mapapaya. So, Yowie, siya na may makakuha ng bounty rune dito. Sa Mac, wala siyang makuwang rune. Pero okay lang. The damage has been done, eh. Yes. Pero kahit paano... Ako feeling ko dito, ha. Pag nagpatuloy itong gantong struggle for boss ko, yung Chen dyan, makangatin siya mamaya. Diyo. Ay, ito na mo. Bawagulat ka na lang yung Chen dyan. Especially scheme yung gagamit, di ba? Siguro kailangan nalang malesin yung death for Kuku. And again, din na tinatantananan si Abatsky dito, Julius. Sino binasa mid? Ah, pinapalik. Kina-explain nila muna na si Bimbo. Kumbaga, kumota na siya sa pag-take ng mga couriers eh. Left, ito mo, 9 minutes level 4, di ba? Ang tagal niya level 1 kanina pa eh. Yappy. Wala lang din talaga. Okay na yan, napalevel mo na nila. For the meantime, itong MK nila. So, as of now, took advantage. Doon babawi. Okay, with the rotation. Gantong galawan, kilala mo kung sino?
Arturito. Yeah, lang gusto ko sa'yo. Baka Arturito yun. Medyo kumagano yung bumbilya mo ngayon, pare, ha? Eh, syempre. Oh. Two pumps din tayo. Two pumps ba naman, eh? Two pumps din tayo, eh. Kung kaya na talaga. Chop. Kasi kaya si Arthur, eh, level 3 nga. Nakita level natin kung rumorotate, eh. Using the... Ursa yun. Hindi, using the... Twins. Ah, Twins game. Yes. Yan, diba? Ito naman na yung gante. Yoke naman ang magti-takedown kay Mr. Cox. Ayosip sa ayosip yung nagkadalihan doon. And now, abeng, nadali naman ni Mac, ano? Back to back yung patayin natin, ha? Grabe yung first 10 kills natin, guys. Yes. Sobrang dikit. Crucial. And ito, hindi nga lang tumama yung squash ball doon. Sa mga tropa pala natin, syempre, supporting Bisaya Dose dito. Mayong udto sa tanan, ano? Oh, may upstamp naman dito si Bosco. And ito na nga, mga kaibigan. Boundless strike given by Raging P. And no Bosco Delicado. Gusto siya sa bumakdor dito, pero nakakasana natin. Matatagalan sila, pero... Kuku, at least, manage to run away. Tumatagal yung buhay niya dito, ah. Bukulda na yung, ano, hammer. Ayun, ah. 3, 2, 1. And babato niya na yun agad automatic. Meron pa siya mga HP at least half. Pero still, ayun, stop. Ang tagal na ito, ah, Sir Jules. I think kaya naman nila makuha yung kill. Ano lang, sobrang, natagalan. By time. Wala, nag-run up na kayong gas rig. Kung sabihing mabubuhay pa, nadjujuk niya pa dito, daytime yan, Julius, ha? Ayun na nga! Maalala lang, eh, nakapag, ano na, stampin na, Julius. Nabuhay pa nga, diba? Si Bosco rito. Isipin mo, hindi na namatay si Bosco, sobrang na-waste pa yung oras dito ng geek. Sobra. Isang minuto din nila, parang halos hinabol yun, diba? And info granted din, especially for them. But here comes the big dagger! Wait, what? Solid for Mac, mga kaibigan. Yung ano rito, yung teddy bear, naging cute bear lang. Oh, pero Yowie naman, diffusal na ito. Gaganti naman siya dito, no? Timing. So, kinuha si Abad, kumunik din yung old fit doon. Nahinto ng konti, pero still, that's a very tanky primal beast. Rolling Thunder is used. Hindi na mababangga pa, no? Pero yun lang, minaiwan pala dito si Mr. Skim. Kaso wala naman ang plano. Sila Yowie na palagan, ano? And walang TP na pwede mangyari dun, Sir Jules, dahil pasag na rin yung Tori nila, no? Yup. Pero 5-4 score natin. Sobrang dikit lang to, ha? Yowie, isin mo, ha? Kahit sabihin natin mayaman dito yung side ng Geek Pam. Mayaman din si Yowie. Pero mo, 3K gold dito para side ng Geek Pam, ha? Yes. Pag-ganon-ganon lang. Especially, ang hirap tapatan ng isang farming ng spin. Pure Ursa, kailangan mo na dito yung Fury mo, Fury diba? Mo. Para makasabay ka sa isang spin. Aha. Uh-huh. Boss ko naman dito, after suffering sa lane, kahit paano... Nabili naman niya na yung fail. Kaso lang si Jinx. Na nagpapa-XP lang sana, no? Ayun. Instant ni, ano, ni Bimbo, sabi niya. Sakto lang yan, ako talaga. Ang hirap lang dito, concern ko, pag nagsama jutsu na sila, especially with Chen, up na yung mga ultis, mga first item hirap nila. Hirap labanan, no? 5-on-5, pare. Sino with... mo dalawa yung prone? Diba? Dalawa kasi prone line mo, Mars tsaka Primal Beast. Mili pa kayo, prone kayo sa arena, prone kayo sa Wukong. Diba? Si Yowie lang parang semi-safe. Oh, na safe na may Rolling Thunder, Squash Ball, something like that. Huwag lang siya malalockdown. Pero ito, Cox, buhunin kanyang Yules, so pwede na nga talaga sila makahuli rito. Isang Yules, spear combo, talagang sure kill. Pero Bosco, bottom lane, nabigyan naman siya rito. With another the help, one. With the help of Raging Potato and 7-4 na nga score natin. And Raging P, yung 2 mate down lang naman, ano? Babawi sila dito using the smoke. It's gonna be Abeng ayun, and also Yowie. Ba't lumabas sila sa book? Ah, nakita nila si Raging. Nakita nila si Raging P na nagkala mo kasi nyo, kala mo neutral ni Skim, no? O, kala ko neutral ni Skim. Kaya sabi ko, ha, ba't lumabas? Ba't lumabas? Pero pwede na rin. Kumaga, ay, paano? May sukli sila kay Bosco, ano? May sukli. Pero kung ikaw rin yung Geek Pam dito, pwede na rin. Siyempre, support lang yun na takedown, hindi core. So, easy lang ang tropahan for Geek Pam with 4K advantage. At this point, siguro yung Ursa, kailangan makapag, makabuelo na rin siya dito. Mayaman no? pa rin naman siya. Bakit ano, pangatlo pa rin yan. Kahit sabihin mo medyo nag-suffer sa top lane, yung best na gank dito ng Geek Pam. Ang importante, hindi na siya nadidelay yung pag-fury. Yaman ni Yowie, sabihin mo, 14 minutes, dagger defusal, ah. And ito, speaking of dagger defusal, nabili niya na nga, Sir Jules. Smoke ba sila ulit? Possible, dagger rebuild ko eh, para kay Yowie. Hindi pa natin nakikita ginagamit ni Abeng yung ano, AA Blast. And speaking, yung chain nga rito, Jay, napakayaman, matik yan eh. Pag may chain talagang game, dati kasi yung chain, pag pinipick, parang pang ano lang eh, pang gulo lang sa early, tas wala na, mahirap na. Ngayon, yung chain kasi ngayon, kailangan mayaman. Na-revolutionize kasi din ng mga support, especially Poppy, no? Poppy ka talaga yung parang, alam mo yun, nagpa-big time na support, magmahawak niya mga chain, enchantress, ano pa ba, enigma, mga yung ganyan. Mga nag-i-snowball. Nag-i-scale. Nag-i-scale na, ano, na support. At the end of the day, iba yung support na may item sa wala, no? True.
Tapos sige, dati kasi pag post 5 ka, literal post 5 ka lang. Yung traditional, sila mga pahilay day, type fly, ganyan. Iyon yung support na trunkle lang, buhay na hanggang dulo, di ba? Trunkle brazier, okay na yun. Dalawang, okay na, dalawang brazier. Champion na yung item na yun para sa kanila, di ba? Ngayon nga, medyo swerte pa kasi yung mga brazier na tsaka rain. Nadodoble na. Nadodoble yung stats eh. Pagsapit ng 25 minutes. Again guys, share nyo na yung stream natin, ano, hanggang mamaya tayo dito. Makikita nyo pa kami later, 7 PM. Last series ni Sir Jules. Kami lang yung umopen at kami magko-close. Open at close. Open closing. Hey, Jing P, nakita siya dito ni Jing, pero wala naman. Pero use na rin si ano rito. Isin mo ah, porke yung ano ni Bimbo. Simo lang siyang ginagawa, no? Parang assist lang. Parang hindi kasi, ang ginagawa niya sa lane, pag may nalilibre, boundless baba, sabay kukunin niya. Yun yung mga knockout na sandali. Pero knockout Jing, na. May dagger kasi. Si Mate. Trample, pero may Sander to, Julius ha. Ay, di niya nga lang nagamit agad. Eto, mapipindot pa rin na naman at least. And eto na nga si Bosco. Getting the kill. Onto the Mars, pero nakapag-yul scepter. Tumama pa rin naman, Sir Jules, ha? Yung Apoblast dito, pero naipit silang tatlo dyan. Wala nga lang yung back-off. If somehow may kasama si Cox, pwedeng ma-punish yung Darling dito, pero taliwas Julius. That's gonna be Mars. And also, yung Monkey King ni Bimbo. And there they go. Ayun nga, si Monkey King, pare. Bigla naging all yung score natin dito. Parang pilit na eh, pag-go ni Primal Beast. Oh. Maganda na nga yung idea ni Mac eh. Pa-onslaught out na siya. Talagang kinabuta lang siya ni Yowie rito. I-target kasi si Yowie eh. Sinayin na nga yung first usage ng AA Blast. Nakita natin. Kahit naghanap God si Skim, wala. Wala talagang kwenta yung heal mo dyan. Unless may pipe ka. Yun ang sagot mo dyan, pipe eh. That's true. And ito, medyo malalim nga lang. Eh, solo kill ka ni Skim. Yes. Lubog na lubog si Jing dito ah. Siya pinakamahirap, no? Meron siyang kasamang isa, pero wala naman na atong plano. May kita actually. May nakita pa. Yun nga, si Bosco kasi yung nasa may gilid ng mapa natin. And ngayon for Bosco. Medyo similar to ha, gantong-ganto rin nangyari kanina, but this time kasama na si Mac. So may onslaught dyan and the no damage, enough na. No way out para kay ano rito, Bosco. And 9-7 bigla score natin sa first 10 kills natin. Guys, sayang yung, after mag-all 7, nakapag 2-0 run dun yung geek farm, ano? Kasi mahirap, hindi pa check ng Darling dun na most of their observers nandito sa bottom lane geek farm, kaya may idea talaga siya. And ngayon, madadalaw na, alam mo naman yan, Julius, galawang ano to, sino to yung Chinese team pinapanood natin madalas? Dalawang budas. Hindi, yung carry nila, pero Mac? Yun lang, dalawa yan. Apablas, natama, Beto, pero buti no, pag Jules, boundless strike kumunik naman doon dito kay Abbott, gusto na tulungan yung carry nila, hindi nila madadali ha, si Abbott dito, wala nga lang stamping si Bosco. Wala pa rin dagger si Bosco. Uh-huh. So, mahirap mo sila mag-initiate dito. Pero importante, hindi namatay si Abbott. And tingnan mo yung network ni Abbott, oh. Siya yung number one. Sino ba ganun pa sila kalugi niyan, ha? Hindi daw sila sanay tayo na mag-cast ng tanghali. Balik daw tayo sa ating gabi. Wala laro, guys. Ang ikakas ni Sir Jason. Mamaya naman, panggabi ulit kami. Oo, oh, panggabi diba? Naman tayo. Opening lang at close. Mamaya ang mangyayari sa amin ni Jay. Easy lang. So still very stable sa 3, 4K, 5K yung lead dito ng Geek Farm. Pero sa palagay mo, Julius, sa part kasi ng Darling, parang alam mo yun, they have the Ursa. So yung rush capability nandun. Pero yung Geek Farm din kasi, meron silang chin, pare. Fight nga walang God Streak eh. No. Pero pay ko ang timing dito ng Darling. Mm-hmm. Once na mabuo ni Abbott tong BGB, yan na. Medyo quite strong na sila or impossible to burst down na rin Ursa once meron na siyang BKB. Wag lang siguro, malalap down. And ito na yung Blink Dagger. And sorry miss for Raging P. Yun kasi mga nakaw na sandali, naabangan nga sa part nyo. And that could open up Roshan. Palagay mo. Pati first 10 kills natin. Uy! War a dodge by Yaoi, mga kaibigan. Baka Yaoi yan. Pare, nasa Diyos ang awa, nasa Bisaya ang yawa. Natanda mo yan. Pwede kayo yan. Ayos na internet. No lag, no problem. Pero to anong binubu... kinalas muna ni... ano nga si... Cheat mode. Cheat mode na nga. And yun na nga, yung pagkamatay ni Bimbo na yon. Matik. Taupin yung Roshan. Tapos, info granted pa, gumamit siya arena sa baba. Sa baba. For the Mars. So, hindi talaga sila makalaban. Pero mga magko-contest pa rin sila dito. Julius, and naabangan. Perfect spot for Yowie sa Rolling Thunder. Yung par. Nakuha na rin yung Aegis par, dito. Hindi ka natiti, hindi ka nagagamit ng Twins Gate dito if you're... Cake fam. So namatayan pa sila ng isa. Nakuha yung Roshan. Nakuha pa yung Roshan. The table last turn. The table last bitter. Nag-all 9 pa tayo. Aha. Siyempre sa mga nag-ano, yolot. Hey. First day. Nag-all 9 pa nga yung par. Naging crucial pa nga, no? 9-9 pa nga yung score natin. And eto na yung choke. And isang mabilis ang real quick.
by Darling, Unreal Nagalawan, Mako na BKB. Yes, makakatakbo. Pero Yowie still chasing. And ay, pag-ibig, sabi ni Yowie, gara-gara magkambataa ka. Pikahidong, pinikadong. Full stop ka sa akin, sabi ni Boss Kusoy. First 10 kills natin, makukuha nga rito. Ako ang chosen by. The chosen by. Naglalaban dyan. Hindi. Yopaj and Yowie, piling ko. Sa nagagawan for the spot ng The Chosen by. Unreal yan. Unreal movements for Darling dito. Lusaw yung 5K Julius, sa span ng 2 minutes. Tapos sila pa yung biglang nag-gold dito. Ayun lang. Tapos, abat? Don't tell me, agawin mo pa to. Don't tell me wrong. Don't tell me what to do, ha? Up. What did you say? Don't tell me what to do. So, 9-11. Why are you running? Siyempre, mag-open na tayo wager dyan, Derek. Match winner. Match winner, open tayo, siyempre. Yes. Para sa mga, ano natin, viewers natin dyan. Ayun, no, bukas na yung wager natin, guys. And at the end of the month, pagtas ng Marso, pamigyan natin mga prizes natin. Yeah. Kahit mag fourth place natin, ha, 10K voucher. Sabi nga ni Boss, ayoko ng first, second, third na prize. Gusto ko yung fourth place, yung 10K, kaya ko ma-100K yun. Sabi nga. Hop, naniniwala ka ba dun? Depende kay Miguel Angel. Dati, ngayon, ay trip-trip na laang. So, dalawang ano rito isip mo, Jay, ah? Roshan? Oh. Dalawang tormentor na kuha dito. Isip mo yung AA, dalawang support ka mo ng Team Darling. Yes. May pre-agonim shard dahil dun sa nangyari. Pause muna, dalawang pump muna. Napos eh, Derek. Dalawang pump muna, napos yung laban natin. Pampagaya na lang. Tapos naman na yata magtanghalian ng mga trope. Dalawang pump. Pampagana na lang para i-share nyo na yung live stream natin. 1-2 pump muna. 1-2 pump. Up. Dalawang pump. A. 1-2. Okay na. Sobra. Ba't naman ganyan? Crazy time. Grabe, nagdalawang pump. Grabe, sumobra. Dumalawang pump na. Crazy time pa. What country to? Kabiruan mo ba yun? What country to? Naalala ko naman si Toe eh. Si Toe? Buhay mo ba si Toe? Hindi ko alam. Si Tropang Toe. So, Natoe na yata yun pare. Natoe na yun. So may post game lang po tayo rito. Aha. Uh-huh. So antay-antay lang tayo guys. 9-11 still. Aha. Uh-huh. The table has been turned. Bigla napunta sa Darling yung Katapos lang kumain. Oh, baka daw maluwa. Ayun, oh, pinagbabaril. Pinagbabaril. Uy, baka tama ka, Direk. Baka tama. Ligaw na bahala. Tama na ligaw na bahala. Grabe, pinagbabaril mga kaibigan. Pero back to the ball game. 4K advantage na. First 10 nakuha, Darling. Nakuha yung Aegis. Abante ng 4,000 ngayon. Dalawang tormenta. Look at Abad. Top net na siya doon. Pag ganun-ganun lang. Di pare, pa. Pang-apat siya kanina. Bago di. Mangyari yung mga ano-ano. Di, tapon siya kahit tinugis ano na yun? Oo, 10K nga siya. Grabe. Sabi kasi ni Abad, hindi niyo ako kayang tugisin. Sabi nga ng mga viewers, the last hairbender. The last hairbender, Abad. No? Ang pagbabalik. The return. The return of the hair. So kahit paano, ano pa rin naman to eh. Palag-palag pa rin naman yung side ng game. Oh, hindi pa naman natin nakikita yung full potential nila eh, 'di ba? With the arena, with Wukong's mamaya, 'di ba? Radiant's bottom tower. Tapo Riyuls pa rin. Maganda naman sa item dito ng Geek Pam. Marami silang pang-kite sa Ursa pero Shiba completed para kay Boss ko ha. Yes. Isipin mo yung center na napahirapan kanina. Isang clash lang na nagmatter, taga nakahabol. Biglang yaman salon, pumasok sa biglang yaman salon dito. Biglang yaman eh. Shiba's da, ano na siya dito. Kanina, no? Dagger Bill lang yun eh. Aha. So ngayon, si Mac ang medyo na... Na hindi nag-scale yung farm niya dito. Kasi panaiikot rotonda siya dyan, Julius. Tama namin ginagawa niya kasi yun din yung trabaho mo as Primal Beast mid eh. Mm-hmm. Gumang talagang nagawa naman niya ng early, di ba? Yes. Pero Yoi kasi rito. Yoi, iba yung galawang, galawang ganadong hudas, no? Parehas naman yung ginagawa ni Mac tsaka ni Yoi. Kaso si Yoi, mayaman siya na pangoy. Mas mayaman siya kay Primal Beast eh. Sabi ni Tropang John Lasser na return of the bangs daw. Patay. Shoutout kay ano, Boss Abad, ano? So going for Abyssal Blade na nga, naku po. Abyssal na? Bashan pa lang. Going for Abyssal. Bashan pa lang. Pero kung ikaw, Sven, kung consider mo na mag-butterfly ka, usak si Galabab mo. Hindi, ito na. Sobrang deadly nito. Remember, nakasmoke sa likod sila Kuku and aabutan mo na Shiba's God. Malambot yung si Cox. Ayari kay Kuku na DC si Kuku. Oh, yun lang. Pero tinaman niya ng gulong. Pikita-kitid. Nagulat ako, kala ko, hinihintay ni Boss Kuku yung dagger niya. Yan.
huminto lang. So, nabangga naman at least ni Yoi with the Rolling Thunder. Tinamaan rin siya dito ng Shivas. And scam nandito, may Hand of God. So, looking at the minimap, ang wala lang dito, Monkey King. Para mukhang magkakaroon tayo dito ng full-blown 4v5, I guess. Tinamay minimap po, ang malayo lang dyan si Patatas. Mababurst. Feel ko mababurst nila ito kahit anong mangyari. Mapapatay ito kasi may dagger pa rin si Bosco. So, once ang isang hoop stamp, double edge, Shiba, kahit sabihin mong i-Hand of God, patay yung pa rin. Yung DFU ata, hindi pa nakiklik dito ni Yowie. So, another slow na naman din yan. Kahit hindi na nga ito i-click, magandang gawin ni Yowie pagkapatas. Sa ibang hero na lang. Si Skim naman patay nila. Yan. Pwede. Pero dito kasi mga gantong moment, lalo pag magti-team fight, na-pause yung game, hindi na siya yung reactive mo na plano way talaga, eh, para lowdown nyo. Maiiba na, magkakaroon ka dito ng paano gagawin ko, mapag-iisipan mo ba? Anong ganun eh. Ayun na nga, baka na-didos pa si boss kung wala pa nga ng internet. Huwag naman. Huwag naman po sana. Inang kalaban talaga eh, pakaba eh. Internet ang kalaban talaga guys. Eh, ang naka-feel pa naman niya si Mr. Abbott, di ba? I felt that. Di ba yung ano sila? Sila pa naglalaro pa si James noon eh, di ba? Shoutout kay James. Diba? Oo, pero ito na. Hinadobgat na nga agad nila with the arena, but look at the Apple Plus. Coming in, nakapag-jump si Scam dito. And yeah, still pitas pa rin naman nga dito yung Mars, but there's the pulverize onto Yoi, and here comes Raging P. With a vengeance, mga kaibigan. And course, may ages pa naman to Julius. And Patatas will fall down. It's gonna be a 2-for-1. Pwede pa rin. Kala ko may 4-stop si Skim. Ginamit lang pala niya yung ano. Itong mga tornado. Mga chupilus para ma-reposition yung sarili niya. Pero tingin ko yung trade na yun, pabor pa rin sa side ng Darling. Kasi ay, syempre. Dalawang ano yun eh. Core eh. Hindi. Isang core lang and may bonus semi-core. Support. Semi-core. Syempre position core eh. As of now, still 5k nga. May Aegis pa, pero 10 seconds na lang naman to. Pero ba't ano naman si Abbott dito? Meron na siyang susuotin niya na yung basher. Going for the abyssal na nga din. Sobrang deadly na yung mga jump-in potential nila dito, no, Julius? Ano magiging next item ni Bosco kung i-concept ka dito? Hindi naman siya magka-pipe, hindi rin siya mag-Eternal Shroud. Siguro BKB for me. Parang pwede at sa Halberd niya. Parang alam mo yun, kay Sventisoy, diba? Sventisoy. Disarm oh. Din. Evasion din at the same time. Pwede. Walang rehistro yung ano mo, firearms mo. Disarm ka muna. Ganun yan eh. So, tier 2 tower gone. Panay time na ulit tayo in 15 seconds. Napag-take naman ng objective. Nasulit naman yung first usage ng Aegis. Bala, kakuha siya ng 2 pick-ups. Lots of towers din. Ito, auto tower sa bottom lane. Yes. Siguro second Roshan, yung pinaka-timing dito ng Darling. Kasi sabi mo nga, JP, po tayo mag-start. Mm. Walang pang high ground dito yung Darling. Wala! Wala kasi na sa clash, yes. Hindi ka tulad sa game pump na... So, kailangan nila pumikop talaga dito ng... Kailangan nila munang mag-clash before. Yan. Siguro ma-wipe out muna yung game pump before sila makatake ng towers. Sobrang hirap. Mm-hmm. Wala ba daw English broadcast? Never nawala ng English broadcast, boss, ano? And may internet naman, I think, na masasearch mo yan automatically. And syempre sa mga nag-spoil, guys, may score nyo yung live score. Pero syempre, ang baduy naman nun kung mag... Hindi, okay lang yan. Pag si Paelia, gumalaw na ang kanang kamay niya dyan. Iba na yan, automatic. Wala naman, makukulit. Hindi naman natin para i-tolerate yung mga yan pagka spoiler ka. At least ma-spoil mo naman ng isa, pero diba, ban na natin. And kung may W, solid yun pa. Kunyari, dumawa WXC points, hindi ka nakatiis mag-spoil. Ayun. So, masayang lang yung ano mo, diba? Masayang WXC points mo. Sabi daw yung XC talo na sa talon, let's see. Mm-hmm. Kasi ongoing din yung broadcast natin sa kabila. So, titingnan natin kung sino nga nanalo. Ang bilis naman nun. Agree ako dyan, ha? Sabi ni Boss Jerry from Facebook, Dark Horse down sa tournament na talaga to, yung Darling 2.0. Mm-hmm. Ang kalaban, Red Horse. Saan ka dun? Dark Horse or Red Horse? Jackok. Teka lang. Ay, tapos na nga, Jay. Tingnan nga natin yung lineup. Ano nalo? Talon, game 1. Kalaban X, eh. Oo. Yung XF support 2-3 carry nila ngayon, eh, di ba? Hindi na si Krish. Na-homesick si Krish, pare. Na-homesick? Na-homesick si my friend, eh. Baka wala daw kasing chicken curry. Si Insan, yung chicken biryani. Chicken biryani. Diba? You did great. You did well. All is well. All is well. Yan na nga. Ano nangyari sa internet? Hello din kay Boss JLJ Lords, ano? Shout out sa mga tropa natin sa Facebook. Guys, again, share the stream, diba? Ang bagal naman.
Bakit na ba huwag nang problema yun? Uy! Natimway, pare! What? Alak ka! Ano nangyari? Hindi natin nakita. Diyos ko po. Hala! Brownout lang, pare. Natimway sila. Ano yun? Team fight, hindi natin nakita. Hindi man lang pinakita kung paano nangyari yung clash. Bigla na lang wipeout dito yung Team Darling. What? Ano nga. Pambawi na lang. Dalawang pumps muna para ano. Ay, hindi! Mamaya na pala. Huwag na, malas yun. Pinagbabaril eh. Ano yun? What happened, pare? Team wipe bigla, nung post, tapos hindi mo lang pinakita. Ano ba? Ewan ko sa inyo, elite ah. Hindi ko nagugustuhan yung ganyan. Hindi ko gusto to, elite. Hindi mo pwede to ah. Hindi ko gusto yung mga ganyan yun. Oh, guys ah, paalala lang po, naka-clean feed po clean tayo. Clean feed po tayo. Kung ano yung nakikita nyo sa English, ganun din po dito sa ating Tagalog versions. Mm-hmm. And dahil dun, biglang napunta na yung lead dito sa Geek Farm. And Roshan natin will be up ng 1 minute. Siguro ito yung time na para lumaban na yung Darling naman. Yun na nga yung team fight. Siguro kung i-dissect natin yun, de-decipher natin. Yun yung team fight capability na mabibigay sa'yo ng arena, god strength, wukong, may hand of god, di ba? Trample, mga skills nila, skill set nila dito. Eto may AOE, di ba pare? Eto na, biglang aggressive na dito yung Geekpam. Alam nilang palabas na yung Roshan dito. Liapi. The question is, kung makaka-react ba dito yung Team Darling 2.0? Tingnan natin, naka-ready sila dito sa tier 2 tower, pero they are coming from behind and scam. Sorry, Cox, mga kaibigan, initiating against Kuku and Kuku. Nasa under! At least, pero yung Terrorblade na nag-sipa, mamamatay, and 2 supports, mga kaibigan, is down dito for the side of Darling, and Kuku will be the next one to hit the deck. After niya rito, mabigyan ng Sunder, and look at Yaoi, mga kaibigan. Bye ba kung may committed for Bosco, pero mapipitas may Rage Potato. That's a BKB usage gone for the Orsa, kapalit ni Bimbo. Tatlo par, plus isang buyback. Wala, pabor pa rin yun sa side ng ano, Kickpam. Ang sakit naman, pinakita mo. Mm-hmm. Pagampas kahit si Yaoi, napupunit ang buhay. Pero feel ko pwedeng opening to sa side ng Darling. Nag-buyback na si Roshan pa. Roshan, yun yung malupit. Pwede, walang gun strength, walang BKB. And kung maaantay nila, lilipat na to sa bottom lane. Pwede mag-contest naman, at least, yung Darling, di ba? Pero, kita natin, na-turn around ng Kickfab yung game natin after wiping out Team Darling. And yung naging recent team fight nga natin dito, si Bimbo lang ang naging ally doon, Julius. Wala, sulit ang side ng Kickfab. Pero dapat, ayaw pansinin ng Darling na yung Roshan pa ano na, walang BKB, walang gas, walang spell dito yung Geekpam. Ito yung time nila. Hinihintay kasi nga nila, paano kung mag ano, isa lilipat nga si Roshan pa, nagre-ready na sila sa baba. Kulang 15 seconds kahit patay na yung Uther. Sa bagay no? Kung gagamit sila, ang problema takot sila doon, warded, alam nila eh, kaya sila na gulpi kanina eh, di ba? Pero nakita si Natsumi ng illusion dito na dine-deploy ng Conjure Image. So, dalawang hero yun ha. That's Morris and Sven spotted. Pero they need a bot para i-takedown na nga dito si Roseanne. Wala pa nag-check eh. Yoi, meron na siya link and spear. Maganda yan, syempre. Parang plano to meme-fight muna ng Darling dito, Julius. Agarins din. Nihintay ni Abbot dito. Eh, yun na nga, guys. The tables has been turned. Grabe, back-to-back. Yun nangyayari sa atin. Lamang yung Geekpam kanina. Mm-hmm. Lumamang yung Darling, tapos out of nowhere, nag-brown out! Paglabas, pag ano na kilaw, patay lahat! Diyos ko po, pero ito, ito, big grouping crush ko. Na. Grouping big up na, kung sakali. Sakto din, nakapag-ags na yung Ursa, so may libre siya dito, enrage Julius. Kahit pero naispata na agad, Warcry ginamit, hindi na tama ibang teammate, pero nakita nila dito agad yung spend. They want to burst him immediately, pero lumipad siya dito kay Kuku. But there's the Apple Blast, hand of God countered. Kuku still alive and kicking. Nabigyan nila dito si Skem, pero who's gonna be the next target? They need to kill Natsumi first. Nakapag yung scepter dito sa mga kaibigan, si Reggie Patatas, pero si Abbot and Yowie try to burst the spend, pero nakapag-fly-fly away. Nabuhay pa naman at least for the meantime, but that's Kuku gone. Abbot and Jing, mga kaibigan, former Geekfam player, na pinalitan nga ni Patatas, eh nakapag-TP naman na yata si Apeng! And habang sinasabi ko yung mga kataga na yon, the spear given by Cox. Pero Yowie lang yung tanging buhay dito, Julius. Yes, pero Yowie nga rito, clear na agad niya yung mid para ma-secure. Pero sayang eh, gets mo yung ginagawa ni Abad? May right click lang talaga niya si Spin para, ayun si Abad, bigay ba gastring, pero tupatak mo siya, hindi siya malaban. Sino mapunit siya doon sa Fury Swipes eh? Tsaka ilang beses na mamamatay si Spin, nakakapag-fly-fly away pa because of the Stormhammer. Nakapag-Superman kasi. And Aegis, mga kaibigan, that Roshan kill is brought to us by Vortex for your next PC upgrade, mga sir. Go Vortex! Grabe!
tatlong crucial team fight na yung naipapatalo ng Darling Julius. Diba? After nilang lumaman ng 5,000. Sayang. Natakot kasi talaga. Promise yung team fight ng Gigfam. Ibang klase talaga. Ang daming prot eh. Isip mo kung ikaw si Ursa, hindi mo naman papansin si Primal Beast. Hindi mo papansinin si Mars. Mm-hmm. Pinick mo yung Ursa to counter yung Isben eh. Eh, wait, nakikita naman natin sa Clash ang ginagawa ni Abad. Talagang nakakait lang siya. Yun yung ideal way eh, para gawin yun eh. Siyempre, yung BKB, maabot sa punto na 6 seconds na lang yan. And, ang daming naka-yules dito ha. Nasisipin mo si Bimbo, pinapatay nila doon, nag-yules. Tagalan sila doon. Tatlo kasi diba? Naka-yules dyan eh. Primal din. Primal, Mars, tsaka Maki. Parang one way na rin yan to disable Ursa din talaga, no? Palipad-palipad. Kung di tayo yung lilipad, siya lilipad. Pare, di ba? Book natin ng flight yan, parang ganun. I-book nga natin ng flight yan. Book nga ng flight, pero ito yung raging potato, pwede maging item niya, nalipayer. Speaking of book ha, nakabuka na naman. Hindi pwede yung book lang ng book dito ha. Hindi ako yun. Ah, hindi pala ikaw. Sorry. So, ito na nga. 33 minutes guys, 22-16. 4K golden naman to, hindi pa naman totally sobrang laki. Pero pag kailangan lang ma-execute talaga ng Darling yung gusto nilang magawin dito, no? Dapat. Mauna si Bosco. Pag nauli niya, maka-cop off guard nila ulit. Parang kanina, nangyari. Naubos na pagkat si Sven, nilapag-BKB. Pulit naman. Kaya naman eh, di ba? Kaya talaga. Parang narattle nga dun si Natsumi. Pero because of the hand of God din, yung delaying tactics ba? Delaying tactics talaga with the Jules. Mamaya pag na-upgrade pa yung mga Wind Waker niyan. Saka malupit pa dun. Gusto ko ding i-adapt, Sir Jules. May mga 4 stop din dito. Ay, na ano dito. Kung saan. Pero paano nila discard yan to? Daedalus na to, Sven. Going for Shard. And meron pa siya, remember, Aegis of the Immortal. Impossible high ground. Yun na nga. Para sa itang Geek Fam. And kakatok na nga mga kaibigan yung Geek Fam dito. Sa high ground ng Team Darling. Pero look at Team Darling. Where they at? Ah, sa mid pare. Dyer's top tower. Gabang sila dyan ng ano. Kailangan mabuni boss kay BKB. Oh, pero gumulong na si Yogi rito ha. And ito ng initiation by the pulverized counter by Mac. Apoplex will hit. But there's the arena. Handle with Cribs just to survive. And Pango is down. He doesn't have buyback. Yogi and Natsumi right clicking his way. Pero stop it ginamit ni Kuku for defensive purposes. And there's the spear onto the Terror Blade. Papag-sander pa ba? Nakapag-sander. Ipig ko papabull pa nga. Pero nakapag-onslaught dito si Mac. Kaso Natsumi is still alive. And eto na nga mga kaibigan yung punishment. Jing in trouble. Fly away by the Sven. Center ni Kuku yung pupusa with the BKB. Tamang double edge. Pero still, look at the lowest HP heroes dito. Di nabibigyan pero kayang i-take down na because buyback din dito for the Airblade. And now, stun will hit. Nakapitas pa naman kahit papano. Mac will be the next one to fall. Sulit yung buyback yata dito mga kaibigan. Na-depends na nilang high ground. Imagine kill 3 heroes. Side ng Geek Fam. With ages pa yun ha. So, sobrang sakit ng Ursa. Kitang-kita natin. Nakita mo. Once na mag-initiate talaga si Kuku, baka pre-hit si Abad dito. Punit talaga. Walang makulat kay Ursa eh. Uh-huh. Kahit sabihin mo... Fury swipe stack lang yan, pare. Puyun ang puhunan. Kahit sabihin mo 6,000 HP ka pa. Basta mapagsak yung Ursa sa'yo. Napakarami. And boss kung pinusuan, pare. Pinusuan. Sulit yung BKB niya doon ha. Sulit yung BKB talaga. Yung BKB timing for boss kung yun yung inihintay niya kanina pa eh. Pero pag gano'ng mga walang buyback talaga, sobrang crucial. Ang hirap nila patayin talaga, pare. Sobra. Yung Graves Hand of God talaga, sobrang boss it nun, no? Muntik pa nga si Abad eh. Diba? Pinipilit niya makawala sa ano. Arena Mars. Wala eh. Uy. Ay, ay. Easy ka lang kay Boss Cox. Ngayon nakawa pa na regen. Aha. Uh-huh. Pero nahabol siya rito, Julius ha. Apa Blast might hit. Uy. Pero uy close but no secure. Tinaman siya na squash buckle and here comes Darling. BKB magamit dito ni Cox. Okay na yan. Pwede nang ma-pause okay muna. Na pwede muna ma-pause. Yung pause muna. Ito yung problema natin guys. Mukha may internet or PC issues. Inside dito lang Darling. Pa DC-DC sila. Yes. Para walang pause. Direct tingin ko pampagana. Dalawang pump lang. Two pumps muna. Para... Two pumps muna. So, two pumps muna. Di pwedeng maulain. Uy! Sila! Huwag yan! Baril mo eh. Baril eh. Direct Joma. Mali yan ha. Ayan. Two pumps lang. One. Ads yan eh. Uy! Crazy time pa yan eh. Huwag na. Hanggang pump lang. And guys, syempre, yung ads natin eh, brought to us by J&J Orphanage. Bukas na po. For the lunch, ano? Ang aming tanggapan, guys. Nag-all chat si Abeng. May sakit mga PC, hindi kasi kami katulad ni Skim. Oh. Siyempre, the most expensive. Expensive din syempre yung peripherals mo dyan. Hello. Diba? Para niya kay podcast, para dalawang liko lang. Oh. Tayo tayo dyan. Fight me! Kaya ano sa Paranaque, par?
Kakapanibago sa tanghali ko yun magkas mga boss. Kaya nga kahit kami naninibago. Oo, masanay na kayo dahil tuloy-tuloy tayo dito. Guys, marami tayong qualifiers. Non-stop Dota action. And syempre, Sir Jules, abangan. Ito ang clue sa caster na dalawa. Nagbabalik is back. And syempre, bago kong partner. J-Rowa. J-Rowa. Bago kong partner yung para. J-Rowa. Ayun lang yung tip ko doon ha. Ex-pro player, analyst, and syempre nagbabalik. Nagcast na rin for Loop On, yung dalawang caster natin, na I think debut nila tomorrow. Tomorrow is the day? Tomorrow is the day. For today, ano muna sila? Sightseeing. Sightseeing muna sila. Pero syempre, hindi natin babanggitin. Magmonitor muna sila dito. May feeding program pala, JNJ or Panage. Wala syempre, pa guys, ka eh. Hindi, ang feeding program, damay. Patitambay. Damay patitambay sa na pala si ja. JNJ or Panage. Gutom na daw si Ja, guys. Medyo pumapayta si Ja, guys. Nababawasan na siya ng 1. Sino daw yung pro player na caster? Syempre, bawal natin banggitin pa. Bukas bigyan na mo ng clue. Clue lang. Clue? Sounds like Roe eh. Syempre, parang J. Roe nga, di ba? Mala. Connection. Mala Baby Josh. Mala Baby Josh, yun lang. Tawagin natin sa pangalan Baby Josh. Oh, ayan, guys, ha? Si Sir Jules nagsabi yan, sabagay. Naman yan, kalaban mo rin yan, di ba? Ito. Sabara. Back to the ball game. Oh. Sana naman, magtuloy-tuloy na internet issue na ito na, darling, guys. Kundi si Yoi, si boss ko na. Yan. Parang naano sila rito, ha? Pili ko na sasabotahe. No? Yes. Nasasabotahe yung ano, eh. Pero mayaman pa rin dito kahit papano si Mr. Abbott Julius, di ba? Abbott yun. Abbott na yan. Abbott yan, the last airbender yun. Aha. First 10 kills, sino nauna? Darling po, nasilat nila. Nasilat nila with 9-11, I think. Yung kaninang first 10 na... sabi na yun, magbabutterfly. Parang bukid. Kailangan mo kasi, ursa yan. Pari ursa, mapilitang bumili ng MKB. Marami nag-i-spam na si Boss Owa daw, pero may nakita ako kanina, isa lang ito, mama eh. Ano? Kaya spam sila, puro Owa. May isang naligaw ako nakita tumama. Ano? Siyempre, di ko mabanggitin yung pangalan. Sabagay. Bukas na, guys. Bukas na. Ikalman nyo lang. Ang bago nating caster, X-Pro. Third Roshan to. Dito na magkakatalo sa third Roshan. Siyempre, ano to eh. Pag sa top, may aganim. Pag sa top. Pag sa baba. Repressure siya. Saan ka ba? Top or bottom? Tap tayo, syempre. Sa tap tayo, agad. Ama sabi ko lang, shoot sa balde. Shoot sa balde. Back to back. Back to back. Shoot sa balde, back to back. Yun lang masabi ko lang. Ayaw nung habaan pa. Pero ito ha, tignan natin, nag-smoke up yung Geek Fam 5. Man, pero ramdam ng darling dito, teka, something is wrong. Lalo na nagpapakita. Isipin mo, yung middle lane dito ng Geek Fam, wala nagde-dep? Walang tower? Walang ganun? Ito na nga, nagsod na rin dito yung side ng Darling. Matagal pa naman eh. Next rush natin, available in 2 minutes plus rush timer pa po yan. Kanina, 1 minute eh. Wala na, lumayo na yung mga prediction nyo sa caster natin. Guys, isa lang yung viewer na tumama eh. Kanina, nabasa ko eh. Ito na, boss ko. Aha. Nahuli nila siya. And now, napatagay na pare. Napashot eh. Na-force yung BKB ni Cox. But the Abyssal Blade, there's the sustain hand of God or whatsoever grips. Malalaban sila dito without their Monkey King. This is a man advantage. And TP away! Wala Besh! Wala doon yung Ursa, wala Julius! Pero inabutan nila si Mac dito. Yun lang. Siya na lang ang magiging ally. Grabe. Team Darling 2.0. The decision making ng soul play nila, paunahan talaga, naunahan nilang patayin yung unggoy, tapos sumunod naman dito yung dinosaur. Yun na nga, and balik ang kalamangan for Darling ha. Ganong match pare. Match talaga. Match naman sa game 1 dito yung both teams natin no. And Lotus, huli pala ng Lotus dito sa boss ko. Sabagay, yung stun is bent, yung sight of vice ni Primal Beast. Ano ba yun? Onslaught Bindate, Pulverize, yan. Mga clickable item. Sulit ka doy, the performance na naman for Darling, ano? So, pasok yun. Katanong catch nila dun, Sir Jules? Sobra. Diba? Sa MK. Tapos, ang ginawa pa ni Natsumi, nepep niya si Bosco. Nag-start yun, naramdaman nila na, teka, walang tao eh, walang players eh. Nag-group up sila sa high ground muna. Sila ngayon nag-smoke, na-experiment smoke nung kabila. Lumabas sa smoke kasi yung Darling. Tapos, wala namang kalabat sa harap. Something is monkey. Yeah, something is monkey business. Monkey business. At ayun ang kapag-ashiba ni boss ko. Nakita nila si Bimbo na pasabit-sabit. Talo Lakers mo, Boss J. Ayun, bye-bye Porky. Oh, Rolling Thunder. May Apa Blast. Wala naman.
not gonna hit. Wala naman. And ito, papalagan pa rin nila. Tamo naman. Siyempre, without the Primal Beast pa rin dito. 5 seconds. Uy. Parang darling. Natsumi. Uh-huh. Boundless. Enters the fly away. Mababurst pa. Hindi, Julius. Pero may arena. Nakalabas with the PKP. But they managed to burst the Ancient Apparition. Natsumi taking that double kill. Yowie will blink away. Ang malas naman ang geek. Anong ano rito, darling? Hindi ba yung inaabot pa pare? Po, inaabot pa si Boss Good. Ba't ganun? Dapat yata regroup sila doon sa part na yon. Dahil buhay na yung Mac eh. Tapos yung Roshan pa. Sakto! Yung Roshan, walang ano, walang segundo. Talagang uh-huh. Literal, lumabas agad. And daytime pare, ba, gagawin lang ng Geek Fam dito. They might force buyback or maybe take Roshan. Pero may pink dito eh. Si Abat, ikakat yung creeps. Tingin ko, sneaky rush to para Abat eh. Habang tumutulak yung Geek Fam sa mid, mag... Quick Roshan siya rito. Indeed, Chinek. Ang hirap nun kasi yun nga nabanggit mo, walang segundo yung Roshan natin. So you'd expect na may timer pa rin yun. Yung magatsambahan yun, yung nangyari na yun eh. Oh. Naku, ito na nga. Naku po. Support ba delay buyback? Walang buyback si Boss ko rito. Even dalawang support ng Team Darling, wala. Classic Pinoy Dota, yun lang masasabi ko. The design is very Pinoy. The design is very Pinoy. The anti-climatic nga to para sa isang Darling. Napasabi silang ganun-ganun lang. Pag ganito pala mangyayari, pag full Filipino sa full Filipino yung mangyayari, di mo alam yung susunod na... Kabanata. Eh, di na mo. Ito na. Ang ganda nung jump-in. Papapatay dito yan, par. Para mamatay yan. Pero may arena. Ganda, and BKB come from Cox. There's the full Varice onto the Ursa. Pero he's tanking it out, mga kaibigan. Nalaban. Mamamatay pa. Mga kaibigan si Natsumi, pero walang katuwang. Wala siyang help. Pari pabuhay na sila kuku. Napalaban siya dun without the Terrorblade Thunder. And without the Center Moran. And it doesn't have buyback. Hindi pa inintay. The greed is under attack. Binili ni Abadid. Greed is? Greed is good. Greed is bad. Greed is bad. Uh-huh. At pag may mistake. May mistake. Yung nangyari dito. Op, di naman tumamay sa Libibo. Uy, pero Boss Good, kumasok niya, ha? Yep, may mga Yule Scepter lang. This is without their carry. Kumapalag sila dito. Naipit nga lang yung Apo dun sa arena. And the spear will hit onto the Terror Blade. Stamp it gagamitan. But the Boundless strike to help Buku down. And two letters na lang ang inaabangan dito for Geek Fam. May buyback naman si ano, Yo-E. Pero what can they do? Yo-E and the Apparition na lang dito, yung only players alive. Pero dalawang set of frags ako, and this is very painful. 50 seconds without still Abat. Pwede na, they might finish this game. Abing, anong ginagawa mo? Nag-buyback ka rito and dalawang set of frags to. Sakali, sa side ng Geek Fam. And the design is very Pinoy, mga kaibigan. Ako na yun pa. Oh, darling. Upo. Unreal na ending dito. And pinasok pati chinelas, mga kaibigan. Inidnap si Yowie dun, pare. Buyback naman siya. Yun naman maganda rito. Walang mana spend. Trader ka sa Bisaya. Sabi ng tropahang Geek Fam dito. Kailangan magbak. Walang kapakapatid muna, no? Trabaho lang. Walang personalan. Ganda ginawa nila. Dalawang set of racks. Na-force yung buyback ni Yowie. And pwede kung may kapi si Abad dun, feeling ko ha, kung buhay si Boss Kun, na pabuhay naman ha. I think parang sacrifice ni Bell Tower. Okay lang eh. Killable talaga par, pero... Hindi sila nakapag-antay. Sipin mo ha, may idea si Abad na tingin niya kasi kaya niya yun eh. Pare, di ba? Yung mga in-reach niya dun with freeze, status resist, tapos sa earth shock. Tumagal naman siya eh. And ito, testing ulit. Pause. Ay, ang ganda, hindi naman natapos yung game. Parang mid lang nabasag. Hindi pa over. Mid tap nga. Hindi pa tapos, okay lang. Pero yung Roshan kasi. Yun na nga. May 19 seconds window dito. Welcome to Pinoy Special. Yun lang masabi ko. Welcome to Pinoy. Pinoy Special. Specialty. Ay, nako. Sayang na sayang. Yun nga eh, parang Lotus din. Ang kailangan dito ng Darling, maraming Lotus. Nag-Lotus na nga si Bosco, pero hindi enough eh. Mm-hmm. Diba? Sobrang dami kasi disable. Isipin mo, Repressure tong si Mars. May Sight of by si Primal Beast. May Storm. Mga Yules. May Nullifier pa. Yep. So, sobrang daming Unyebe. Unyebe. And shoutout kay JB Sukal, ha? No, no. Baka JB Sukal yan. Baka JBXX yan. JB Sukal yan, pare. Nakaka-tilt daw yan pag ganyang parating post. Nakaka-tilt siguro sa Geek Fam kasi sila yung lamang. Mm-hmm. Sa side naman ng Darling, parang ano yan eh, parang... Paano ba sabihin? Medyo nakakainis kasi lugi na kayo tapos may pogs pa, di ba? Puro Pinoy ba yan? 10 Pinoy guys yung nagbubugbogan dito. Ano? Ay, nako. Darling, medyo bena sila dito sa game number 1. About 2 minutes left yung post nila, Darling, dito. Ay na, nag-chat. Chat all na yung nating organizer. Yung 2 minutes daw, mga sir. So, for Yowie, tingin mo good decision ba na umuwi muna siya?
Kasi, di ba, munta na nga sila kay La Bosco, tapos umuwi siya. Eh, mahirap kasi sabihin ng bagay. Internet pag sabing okay na. Mm. Okay na yun, syempre. Oh, okay biglang mamaya, hindi na naman okay. Ibig sabihin, ang tawag doon, unstable. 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 Correct ka dyan pa. So ngayon, Roshan, ititake muna siguro ng Geekfam ngayon. Pero magkakontest yung Darling para. Kailangan, is do or die for Darling. Aha. Uh-huh. Pag ito naman, Roshan, siguro, makontest nila, maubos nila dito yung Geekfam. Yes. Tingko yung comeback nila. Boss J, ba't ang aga daw natin? Maaga yung laro, guys. Walang tulugan. Walang tulugan na. Galing pangalan ito eh. Kasama ko. Galing Togegaro pa to. Napata-chat ulit si Kuku Haha. Jay, nanonood ka ba Bill Magic? Yes, dumadaan sa FYP ko yun eh. Pitik-pitik lang mga kabilang. Wala, Magic. Sobrang boss ito. Napakaganda. Dapat talaga hindi na muwi si Yowie. Oo nga. Naglaro na lang siya sa ano eh. Bahay na lang boss. Kasi isipin mo, hindi lang sa game 1 mangyayari ito. Pwedeng sa game 2 pa. Eh, tuloy-tuloy yan. Diba? Sobrang unreal. Yung internet. Unreal na unreal. Sabotage. Sabotage. Pero look at them. Naka-smoke up. Hop. And the calm before the storm. Remember, malayo yung isang player nila dito. Naku po. Isang mabilisan. Nakapag-sustain pa. Pero nabigyan nila si Chen. Wala siyang buyback. Na-force out yung BKB for the Mars. Right now, arena will be used. Pero with the BKB, lalabas na sila dyan. Wukong sekali nakaabang dito sa exit, mga kaibigan. Pero still, wala pa rin nakukuha on the side of Darling. And it doesn't up. BKB ni Morse, Tanwell hit, yes! Raging Fee magiging target! Aray ko! Tako po! The design is very Pinoy talaga mga kaibigan! And they need a blink dagger to catch the Morse! Black nakatakbo! They managed to kill 3, but they need to defend and they need to take the Roshan! That pose though. Uh-huh. That pose talaga guys! Iba nagagawa ng pose! Hindi pa tapos, hindi, pare! The pose! Hindi pa tapos sa pose! Hindi ba tapos sa pose? And darling, with the comeback nga rito sa third Roshan natin. Refresher yan ha? Ang hirap talaga pag may pose guys. Nakita nyo, nag-iiba kasi yung sabi mo nga Jay kanina, yung plano nyo, nag-iing aeroplano eh. Nag-iing aeroplano. Imbis na may exact plano na kayo, nangyari, nabigla. Yup. Na-cope up guard dito si iba pa rin talaga yung real-time decision making eh. Pag-alingan magplano pag mga ganyang pose eh. Nagkakaroon ka ng other solutions, di ba? Yes. May solution ngayon, paano nyo mataturn around yung clash, yung mabibigla nyo yung kalaban na hindi sila prepared. Doon gumanda yun, bumabor for Darling yung mga ganong... Okay lang. So, baba sila dito eh. Terror Blade down. Madedelay. Aha. Uh-huh. Madedelay. Pero pinupush niya lang yung creep wave eh. Pero good decision ha. Kaso, pabuhay na to in 30 seconds. Tingin mo? Makakabasag sila at least kahit, one set of barracks. Kahit third tower lang, eh, pero pinahuli. Yup, yun lang! Bakit ganun ba? Wala siyang buyback! Ay, sorry, Cox! Cox, anong ginagawa mo? Alam mo naman na nandyan yung kalaban. Sabi kaya nga. Kaya siya ng ano, kapante. Sabi nga ni Junjun, handa akong tumayo para sa'yo. Sabi ni Cox. Tumayo si Cox dun. Diba? And dahil nga dun, biglang... Pinoy classic talaga. Parang yun lang masabi ko. Ano to? Klasiko. Classic, mga kaibigan. Kailang klasiko? Manila klasiko. Para kayo dati yun eh. Kaso talawang gusto. Galing ka sabi sorry, sorry, na sorry, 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 sorry. Nakadamay na naman. Sorry. Ano, Cox to go, anong parang yari? Parang TNC vs. Minescu nakikita nating laban dito, you know? True. Uh-huh. The El Clasico. Pero ano pa rin to, parang nasa Geekfam pa rin yung ano rito, yung kalamangan. Uh-huh. Siyempre, dalawang set of racks yan. Pero ang maganda naman sa Team Darling, nakikita natin na talagang manlalaban pa rin sila. Kailangan talaga, paunahan na lang to. Choke after choke, yun nangyayari for the both teams, no? Parang civil war lang parang daw. Civil war lang. Ganun na ka. Eh, klasiko eh. Talagang literal na civil war to, mga sir. Kasi, we have Jing and Yowie dyan, kalaban din ang full Bisaya squad dito ng Geekfam. Ang naligaw naman dito is Raging T. With the 2 shots muna. Cox to go, masarap. Cox to go, kahit walang buyback. Walang buyback. Cox to go nga. Ay, nako, game number 1 pa lang. Nako, pa 50 minutes na yung game natin. May bladder naman si... May nagalit sa... El Clasico kung ano-ano ang pinagsasabi. Eh, baka di mo napapanood ang Pinoy Dota dati, boss. Baka hindi nagpapansin si... Rodgins, papansin lang yan. Uh-huh. Hindi kasi malamaman niya. Ay, hindi malamaman niya. El Clasico daw, ano daw, hindi mo daw alam kung sabi mo. Baka di niya alam ang dotahan dati, pare. Sabi ko nga, Cox to go, masarap kahit ito na ba. Yun ang. Ngayon lang siguro siya nanood ng Pinoy Classic Dota. Ewan ko ba sa, pero pwede mong balikan. May internet baka, naman tayo. No? Ibang El Clasico pinapanood niya. Sa Recto ata yun. Ibang Clasico ata yun. Hop! Nakasal dito.
Pero alam na ng ano, Team Darling, dinoward na ni Bimbo dito yung Vision sa may uphill. So over naman ni Darling dito. Pero may Aegis and Bandits naman sila. And hindi pa yata nila rin nagamit dito yung Refresher. So sino paano didiskartehan ng Darling to dahil nag-switch yung momentum natin dyan, Sir Jules. Hindi pa kailangan ba ni... Tingin ko yung Primal Beast, kailangan niya na Uggs eh. Parang may break. Radiant's diba? Middle tower is under attack. Mga spell dito, yung Ursa, mawala na third skill. Centaur, mawala na return. Bango, walang lucky shot. Ito, okay lang din yung Uggs dito. Correct. Sweep Blink, ano? For Ursa. Ursa, tama? Yung upgrade niya sa Blink niya dito. Okay. Yep. Pero Monkey King ni Bimbo, meron siya ditong Nullifier, Force Tap, and Yules. So, yun for ano, Sight of Vice lane. Sobrang dami nga nilang, ano, disable as in. Pero pag nanandig kasi sila ni Boss Kurile, alam mo naka... Ihinat nan. AA Blast talaga. Si Abeng, feel ko si Abeng yung magiging, ano rito, MVP. Yung AA Blast, sobrang laking tulong eh. Kahit sobrang kunat mo kasi, hindi ka nag-regen eh. Walang kwenta yung sustain ni Chen sa'yo eh. Kung sa tumahang ganun eh. So kailangan for Geek Farm dito, huwag mo muna labanan, ano? At least ma-expire man lang dito yung Aegis and deserve na naman ang mga buyback. Ano naman ang season sanity ah, 45 will be used. Maganda naman to. So nagbabuy time lang din talaga yung Geek Farm. For now, parang wala sila talaga din na plano muna na harapin yung Darling. Pero kailangan pumasok ng Darling dito, they need to force the issue. Rolling, kidamin from Yowie, checking the perimeter. Yun lang, tumalun yung Monkey King dun and there's the burst. On to Patatas, buyback is available. Here comes the arena, pero lalabas lang nandito mga kaibigan yung Team Darling sa loob and Wukongs, pero makakatakbo Earthshock in Rage mga parikoy with the BKB. May repressure pa siya. Easily avoided dito yung Wukongs and arena as well. May repressure pa naman si Ursa. Pwedeng, same, pwedeng gamitin dito. Same goes kay Cox, meron din siya repressure. So tignan natin kung babasag ba yung barracks. Nag-hesitate yung Darling dito para pinagpaplanuhan nila kung paano nila gagawin. Ano, na expire na rin yung Aegis. That will turn into a regen rune. Back to full HP and mana. Saglit lang yung expire, no? Saglit lang. Parang isang segundo lang because of the status resist. And now, masarap daw kahit walang buyback yan, sabi ng partner ko. Pero kapag Wind Waker Julius, and eto na, here comes na-revert na replay, Natsumi mga sir. Pero pre siya dito na replay, kaso lang wasak siya mga kaibigan. And now, is he going to die? Not yet. Pero low HP na rin. Nabuhay pa, and nasa under pa dito si Mac. Oh no, may bash ng konti given by Yowie with a squash buckle, but still, buckle up your seatbelt. I mean the ride for your, ito flight rider. Grabe ginagawa kay ano ah, the rides. Puro use lang ginagawa, saan tira matapakatlong heals na yan. Clip will be used, boundless strike will hit. Nakapag-regenerate na dito, paalala lang yung spell, pero still he doesn't have the god strength, pero hindi nakakuha ng barracks doon. Bababak na. And they need to defend. May 4 tower nila rito, low HP ni. Parang pwede pa rin kung ito yung kick pump kasi may Aegis yun dyan eh. Diba? May advantage with the Aegis. Kahit paano na mamanage pa rin nila madepensahan. And Cooks muntik na yun dyan. Wala siyang buyback doon. And agree ako. The last airbender nga talaga si Abbott. Pare, sige ang lipad ni Ang. Puro Yules. Ba naman nakabuti mo? Tatlo yun na kayo eh. Baka si Chen mamaya. Mag-Yules na rin. O, ayun. Ano muna tayo? Nako eh. Remember lang ha. Julius, yung post nila. 2 minutes na lang yun. Hindi, 1 minute na lang yun. Yun na nga. Kasi umaandar yun eh. Yung post nga rito ng Darling, nauubos na guys. Unless, ayun na, less than 1 minute. Ayan. Unless magamit ang Geek Pump nila yung post nila. Pero syempre, kung ikaw, be professional na nun, di ba? Syempre. Oh, eh, rules is rules. Kung pahirali nila, walang samaan ng loob. Eh, sabi ni boss ko, Radiant will give us time. Inunahan na. Inunahan na. Mali mo naman eh. Oh, mali mo naman. I know, sabi Cox si Don't Want. Cox Don't Want. Time lang. Remember, kalaban nila, is it Lil Gun? Hindi, yung, kinas natin yun, par. Hindi, yung SMG na naglaro dun si No One. Fix your problem. Fix your problem. Hindi, tapos yung buong lineup din ng Geek Farm yun, kalaban nila is, basta Mongolian squad, hindi nila binigay, di ba? Ayan, G daw. Pero, back to the back, nagbalik naman na si ano, si Yowie mga sana sir. Sana magtuloy-tuloy naman na yung ayos na internet ni Yowie para maayos yung game natin, di ba? Baka naman, si mo, if ever game 2, wag naman ha. Sinasabi ko lang, baka mamaya magtuloy-tuloy kasi yung DC ni Yowie. Hindi makalaro maayos. And gusto ko lang anuhan si Paelia, no? Para gumandang uminit yung laro natin. Paeng, hatulan mo yung mga spoiler para ayun, just in case. Para maganda. Napakaraming spoiler, guys. Ang may spoil nyo kasi, yung
score like, eh. Yung score lang, pero yung game natin, wala, mawala tayo ng thrill niyan, di ba? Eh, dyan na papasok si Paella. At wala mo na para hindi pa marisan. Din, and sayang din mga double exit plays kung mababad nyo. Wala. Kasalanan nyo yan. Guys. IHC o IHC mga ayun. Sir. Yung, sa YouTube tsaka sa Twitch, marami nag-ano, marami nag- spoil. Iba, ano yan, hatulan na yung mga yan. Pati sa Facebook. Pati sa Facebook. Dami, dami okay, yan. Maglala guys. Na. Lahat na nag-i-spoil. Mabibigyan. Mabibigyan. Mahatulan lang op! Yan. Nagalit yung partner ko. Dalawang pump muna, pampakalma. Op, ito na. Wala. Kailangan na i-resume. Uh-huh. Can you give our time? Ayun na, give time. T-Y. Okay. Oh, ayun na. Yun maganda. Ayun ang maganda. Yun maganda. Sportsmanship. Yan. Sportsmanship. Yan patropa eh. Patropa yun pare. Siyempre, pag tayo sa South Asia, mga Pinoy, wala na naman ng ganun. Only positive sabi ni Abad, siguro sabi ni Abad, oh shit, here we go again. Here we go. Napila ni Abad yan eh. Ay, ito, sabi ng admin. Mm. Only opposing team can give a post. Oh. Can use ours. Oh, hindi, diba? Parang ayaw pumahayag ng ano, admin na ano. Ano yun? Huwag naman, uy. Huwag gayon. Umayag na yung geekpam na gamitin yung oras. Huwag naman sayangin yung laro natin. Ang ganda-ganda ng match. Mukhang magka-clash pa. Tinan mo, lahat ng hero dito nasa mid. Kaganda ng laban eh. Mamicroin yung pango. Ako lang guys, masabi ko. Kung yung internet nyo pangit, mas maganda. Eh, huwag ba't kasi muwi pa si Yo? Eh, okay na yun eh. Oo nga eh. Diba? Magkasama na kayo ni... Ano eh, Nick Boss. Okay, we're counting from another team's timer. Ayun na. Yan. Yan, tama yan. Tama yan. Hindi, baka kasi baguhan pa yung organizer, hindi pa niya alam. Alam ka, no? Oh, yung ganung mga rules. Yan, G daw, sabi ni Yao. So, ito na, guys. Mainit to. Mainit to klasya to. Sakali. Roshan natin will be up very soon. 40 seconds. Ito na nga, uy. And syempre, props for GeekFam dito for ito giving na, Darling's time para matuloy nga itong teamfight. Dapat yata, tinuloy na lang. Pero kapag BKB dito, si Mr. Cox, nakakapag-out and mag-hesitate din naman yung Darling maghabol dito, Julius. Wala naman mamakay sa ultimate natin. Buyback. Wala buyback si Bimbo. Wala buyback center. Pero minahuli si Mac. Ayun na nga. And arena counter. Is it a go scepter? Tapag BKB. Pero squash buckle not gonna hit. Napagamit si Abad dito ng BKB ha. Enrage, hindi pa naman niya nakiklik. At least. Yo, eh, wala kang ano. Buti na lang. Boss, pasok lang. No problem. Ayun na. Yung ating caster. Pero syempre, wala na pakita. Up. Up. Mahuhuli nila yung Mars. Wala itong BKB. Nagamit niya na kanina. The arena. And then, refresher is used. And now, pulverize. Nahold ng cold feet, pare. Thunder, sabi ko na. And delikado si Natsumi dito. And Abad, can he die? May buyback. May buyback, Julius. Pero mabibigyan rin naman ata dito si Natsumi. Reggie Potato will help. Rolling Thunder. Pero sa kabilang dako, Cox will fall. It's gonna be their Mars. Buyback dito for the Apparition and also Ursa. Pero still, pinapatay pa rin si Natsumi. And double edge sa piak. Yung utak, mga kaibigan, and now, dead na rin dito yung Sven. Next to all will be Cox, and Team Darling has done it. That's gonna be a dieback. Walang buyback dito yung MK tsaka Mars, pero may buyback naman si Sven, pero without Gunstring, paano malalaban yung... And without patatas, kulang sila sa numero dito, pare. Pwedeng umagroon nga rito yung Team Darling. Grabe naman yung clash natin. Sayang kung niresume lang nila, Julius. Kung niresume lang. The resume. Yung talaga yung magpapanalo, yung resume na yun eh. Si Boss Michael Angelo, anong nasabi niya rito? Napa-T-word na. Sabi niya. Napa-bad words na yan. T-A, blank-blank-blank-blank. Blank-blank-blank. Talaga, laban ng Pinoy, ang ganda. Yun talaga. Talaga, guys. El Clasico. El Clasico. El Clasico talaga, mga pinapanood natin. So makakuha naman ng set of tracks itong side ng... Team Daring sa bottom lane, pati na, ilista mo natin itong mid. Ganun na nga, wala nga silang magagawa dito. Even yung Sven, hindi mo diba? Na mag-buyback, 40 seconds, tas wala. Pero mega creeps incoming kasi mangyayari. And they might finish the game if hindi niya talaga ibabuyback to. Oh my God, Team Darling guys, game number 1 is doing it nga dito. May repression ganun ito kay Abad. Yun na nga. Parang tag-cooldown na rin yung BKB niya. So double BKB ulit to. Double BKB, double rage lahat, double trouble. And mega crest for Team Darling dito sa ating pwede opening match. Pwede pa sila mag-Roshan dito. Why not? And actually, ba't mag-Roshan pare? Ba't patay ka laban? Di Roshan, para secure. Para safe lang? Oo, para safe lang. Para alam mo yun, pagpakonsuelo sa post? Oo, para. Parang ganun para na rin. Uy, pero nag-Rolling Thunder na wala nang pakialam dito si Yowie. Pinasok na sila naman this time yung magpa-Fountain Dive.
There's the Metamorphosis, sa support ng Aeroblade, and Delicato si Skemberloo, and Skemberloo will fall. It also doesn't have a buyback. Repressure is your for 10 sanity, and is going insane to the membrane. Oh, easy lang ha, base na yan. Base na yan, kailangan na yata, tier 4 na. Remember, buhay na rating spin, and still, hindi pa rin naman ito tapos. Magbaback yung Darling Julius. Roshan is up na rin. They're trying to catch Apparition. Abeng, siya ba yung magiging ally special dito? Wala. Hindi naman, nakatakbo siya into safety, but then again, it's not over until it's over. Jing pa rin? Jing pa rin? Over raging po tayo ito? Hindi naman. Hindi easy ka lang. Easy ka lang. Two shots muna for Boss Bimbo. Two shots muna. Oo. Hindi, baka kinulang yung two shots. Kailangan four shots ata. Apat yata na ano yan? Apat na kapet? Apat na tagay. Tingin ko, hindi. Mali eh. Inaluan mong coke eh. On the rocks ata dapat. Feeling ko. Cokes to go. Cokes masarap to go. Kahit walang buyback. Ayun, inabot. Walang ang buyback. And Roshan natin, Matic. Fourth Roshan natin, mapupunta sa side ng Team Darling. Uh-huh. Sakto to mo. Pwedeng, ano to, kuhanin ni, ano, ni Abat. Kinain na rin niya yung Aghanim's Blessing niya. So, meron siyang slot to claim yung Aegis. And mega crits na. Medyo matatrap na rin dito yung kick farm sa kanilang mismong base, ano. Kagandaan naman dyan, cooldown yung mga buybacks kung kinakailangan. True. And Cheese nga lang, and Aegis yung haharapin nila dito. Plus Aghanim's yun, Blessing sa top eh, sino kumuha? The question is, sino kumuha ng Aghanim's? Pwedeng si Yoi, benta niya Ags niya. Tapos? Para may buyback siya. Yun. So, pwede rin si Abat. Sabi mo agad, yung ano mo eh. Ay, hindi kay Bosco ata, baka may kariton na si Bosco. Pwede kay Bosco may kariton eh. Pwede rin yung kariton. Magbabakalbote muna si Bosco dyan. Oo, bakalbote muna. Bakalbote, Jario. Jario, bakalbote. Yun lang, Raging Potato. Nahuli, nahuli sa na siya din. He has Yules, Nullifier as well. Gamitin niya na lang, but there's a sustain. He's still saving him, Skemberloo, but still not enough yung save doon. Remember, this is BKB usage for Cox. Spear will hit, pero that's only the apparition. Mamamatay naman at may least. Numbers, courtesy of Sven with the BKB of his own. Pero look at Cox. Not giving a chance. Pero pangulir ha. Teka muna, mabubuhay pa ba? Mapag-squash buckle pala yung eh. And the Sander completed. Scam dito from the... For a while, kinukuha siya dito mga kaibigan ng Ursa. Yeah, and kinuha na nga nila si Natsumi. Natsumi doesn't have a buyback. And GG will call. Sipin mo na, pull off pa ng Darling yun. Mga sir. Back to back. Comeback. The El Clasico Manila. Back and forth yung laro natin. And Team Darling will be the victorious one dito sa ating first game sa kanilang napaka-solid na series. Masabi natin na kahit nanalo yung Darling dito, ano pa rin, props pa rin sa both teams. Grabe yung back-to-back clash eh. Kung may props man dito ako for the tropahan, for the friendship, even though, alam mo yun, pwede na nilang wag ibigay yung post na yun, syempre, di ba? Geek Fam, kahit natalo sila doon, kita mo naman yung ano nila. Sportsmanship, no? So, yung bet natin, nanalo guys. So, tingnan natin, game number 2. Mm-hmm. Bet na ulit tayo, Direk. Panalo yun, par. Siyempre, YOLO lang. YOLO lang. Di matutus. I-roll lang natin yung panalo. Parang game 3, eh. Feeling mo. Ay, hindi, wag na lang tayo dun. Duration na iba lang tayo. Iba tayo. Duration. So, bibet muna tayo, guys. Pero game number 1 nga, nakuha na dito ng Team Darling. Aha. Uh-huh. And pwede naman tayo dyan, Julius, ha? Is a win up for us. Siyempre naman. She's a night-night. It's a night-night na yan. Duration tayo, feel ko duration. Ah, duration tayo. Ay, wala. Ayan na. Today is the day. Today is the day. Feel ko today is the night eh. Today is the day. Oh, sige, yes daw, yes. May banded lang ulit. Ang ano, pinusuan ko nga yung Unreal Dots ng tropahan eh. Eh, ako nagsabi dun eh. Tinanong mo ako, feel mo ba makakaisa? Sabi ko, oh naman, hindi, ads based lang. Oh, di ba? Hindi makakaisa, game 1. Based sa ads. So, yun nga guys. Pero based sa drop, Unreal ako dyan. Tagtiwala ka sa chain eh. Ano yan? Oh, sige, go. 360. Pwede na yan. So, guys, sa mga gusto mag-bet, 1xbet, gamitin ang aming promo code, Kuya Nick. Mm-hmm. All caps po yan. And mag-message lang sa Kuya Nick page up to 6,000 welcome bonus basta gamit yung promo code namin. Yun na nga mga sir. Balik tayo sa game number 2. Let's see kung ma-pull off ng tropahang Team Darling to, mga kung sir. Kung 2-0. Or mapaporce to game 3. Ang masabi ko lang, sponsor, lapit na. Mm-mm. No? Ilang masabi ko, unahan nyo na. Dapat maunahan nyo na tong team. Kung yung sa yung version na Team Darling nung una, walang na ano, kapag sponsor dito, dapat meron na. Matik na to. No? So balik tayo mga sir. Diyan lamang kayo, more Dota action to Welcome sa ating official Filipino coverage
tournament na to, no? Diyan lamang kayo, magbabalik kami. Promise, dagger out, peace.